Yote pa. Maayong buntag Mayong tomodachi. buntay, tomodachi. Moy kay. Mayong buntay, tomodachi. Maayong buntag tomodachi. Fagi kay ang amo ang kano. Fag. Magkuan mi, mananom mi. Magtanom. Nani suro no, papa? Ha? Nani suro? これ、あれ。 Nani kore are. Suchi. Among itanom ang kuan. Ako ang lemongrass ba? Katong napalit nato sa kuan. Nabili natin sa katong ano tayo, nag bike dito sa island. Awa. 1 month na ni mahigit yata. Akong gihumol sa tubig ba. Awa. Lumabas yung mga roots niya. Hello! Tapos, itanim na ako ay para mabukit na. Meron na tayong lemongrass. Ha? Mananom siya. Pero ito ano pa? Kanang gamay pa ba? Hindi pa masyadong lumabas yung yung roots niya. Ito is naghanak na siya marami na yung roots. Asay siyo, iritik aring. No, matubo kayo. Tawon. Kung gawin ikaw ka? Ikaw ka mo. Tumubo kayo. Ito na yung natin ay lemon. May bago siyang lumabas na mga dahon. Pasok namin sa kuan sa loob ng bahay kasi ting lamig naman. Hindi sila pwede sa lamig. Awa. Itong gipangaon sa kuan sa mga mananap, mga piste. Naayo na siya. May pato itong kuan kanisad meron na din siyang mga bagong dahon na ato 2 years pa para mamunga na ni sila. Puhon may lawas na dako na siya para buyag. Nag-ano lang din to nagtanim ba kay sinaro rapod mga tomodachi o sinaro mo'y nagtanuman na kuan niya kanang seeds na siya, seeds man iyahang gikuan kanang presa good ambot giunsa to niya man din ni gawas ang kanang mga roots sa kuan sa buto ng lemon ba. Maayo kay siya. Magic. Kabang-kaba to now. Tapos ito yung lemongrass natin. Next time gusto ko sana magtanim ng kuan ba? Orange or pungkan. Mga tomodachi. Magtanim tayo next time. Yan na. Fog kay siya tingali ka ng maaraw ngayon. Maaraw. Makita ba ninyo mga tomodachi? No, foggy kayo. Kuan na ngayon? Alas 8:30 ng umaga. Punta tayo dun. Balik sa kanang Congo-in. Maraming tao ngayon. Kasi Sunday man ngayon mga tomodachi. Ito din yung kuan. Bigay lang din to ni Ate Rose. Ngayon marami na siya mankan ni itubo siya. Kuan ni siya nang murag na laglag gud nga ingaan ni mga tomodachi.
Nalaglag siya mga ingani, tapos ni tubo siya. Dako na siya. No. Mamaya ulit. Punta na tayo sa Pongo. Dagan na kayo sakyan na no. Tumatsi. Masi. Hindi. Kalawang na. Kalawang na. Kita na eh. Bike tayo. Agay. Iko ka. Iko. Hai, papa saisho. Nasa kay daghan napay sakyanan. Woo! Hello! Kuway na! Feels like love. Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love. Even though we're kinda nervous, together we'll be strong. I don't know for sure, all I know. Didn't know what hit me when we started. I was shaking electric, trying to stay calm and collected. Kubike lang siya, That okay. summer Or dali afternoon, maabot. we were shining Jig! like a gem in the sunlight. We were out until Hello. midnight, yeah. You said, do you wanna go out sometime? I said, girl, you read my mind. Oh, Naglakaw ra sila. Then Silang came auntie. the rush of Auntie. butterflies, trembling and building up from deep inside. Feels like love. Cupid made a shot Ako eh. straight into Pagkaon. my heart. Nagangay sakyanan. To masipo na to. Tumulo yung sipo natin. Nadagay sakyanan, Jude. Chichay na pa. Ha? Kaki yung persimmon. Gagmay kay siya. Gagmatay kayo. May tag-iyat. Hani kay. Tamis kay ni siya kay gamay man. Matamis yun. Ha? Ha? Siyungon yung sakyanan. Purus, ha? Oh, purus basura. Chuta mati ka. Oh. Ay nangakuan na siya mga tungodachi, nangalaya. Yung iba wala ng mga dahon. Hapa mo na na. Hawa. Hapa. Nakunata na. Nakaipay. Nakaipay si tita pa. Ano? Ipay? Aro? Pasok tayo dito. May bayad siya ngayon kasi kuan. Kanang ningki man siya. Aro kan? Kami Karawang take. Diba, dagang kay kita katong tayo lang nandito, no? Katong ni Arik ko. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love. Even though we're kinda nervous, together we'll be strong. I don't know for sure, all I know. This feels like the sweetest
breath of air. Oh yeah, it's amazing. At the same time, how you take my breath away. Oh yeah, can't explain. Ooh. You said, do you wanna go out sometime? You don't have to tell me twice. Oh yeah. Yun lang yung mga dahon man. Matagal tayo. Usay tayo nakapunta ba? Na, di na siya kaya nindot. Pero, okay lang. Wala nang upaw naman. Wala na yung mga dahon. Wala nang mga dahon. Oh. Sakura na yaro. Saka tayo taas. Akyat tayo dun. Uy ko ka. The exercise. Wala na yung dahon. Upaw na. Oh. Ano daw to? Kung sinong gustong magdala. Kuri pa oh. Kudo mo. Mutikay tete. Pwede daw kuno ka magdala. Tapa. Tapa. Masanina. Ay bro. Pwede ka magkuha dito. And building up from deep inside. Feels like love. Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love. Even though we're kinda nervous, together we'll be strong. I don't know for sure, all I know this love is blossoming between us in yellow and indigo. I'll hold it gently in my heart until it's taking over my body and soul. Feels like love. Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love. Even though we're kinda nervous, together we'll be strong. I don't know for sure, all I know Cupid made a shot straight into my heart. Sometimes I feel weak, I can't move my feet, but now I'm miles away.